Alright guys, welcome again sa aking channel. Shoutout muna kay Jeffrey Nakwa of J&M Aviary. Wow! Salamat sa mga ibon. Okay kayo. Okay kayo. So I have here Opaline, pair Opaline. Breeding cage o pairing cage. Ito na yan, bakante na. So hopefully next video nila is may mga opaline na o mga visual, kasi ang kak natin is split opa at saka yung hen natin is sure Opaline. So ready na, hopefully magbubuga kayo.